Bago po ang lahat, babati muna ako ng Merry Christmas. Today is December 25. At eto, meron akong parcel na dumating. Power amplifier siya na ipe-pair ko doon sa GX3 UB Pro ko. So unbox natin to at sound check na rin siguro ng madali lang. Habang binubuksan ko to, invite ko kayo na mag-subscribe dito sa Twin 88 channel. Very secured naman sa tingin ko yung pagkakapack nito ng seller. So by the way, this is from Lazada. Di na ako maabot doon sa 12.12 nila eh. Medyo balik doon sa standard price nila na 499 plus shipping fee. So ito siya mga boss, Ace amplifier, LX10 lang yung kinuha ko. I-prepare ko nga doon sa 300 watts na GX3 UB Pro. Ang purpose ko nito is mag-drive siya ng bass, pero for the meantime wala pa akong speaker na gagamitin dito. So siguro persahin ko yung aking maliit na sub, yung Hyundai na speaker na 6.5 inch lang. So yan siya mga boss. Initial impression, very impressed. Makapal yung case at well built naman sa tingin ko. Yan yung dalawang potentiometer natin, yung ating volume control left and right, or yung channel A and channel B together doon sa kanyang mga indicator. At ito naman yung likod. Output niya ay standard na binding post at saka yung speak on. So option yun kung magbi-bridge doon sa binding post tayo magkakabit ng speaker. And ito yung kanyang power cord na napakakapal. So ito yung isa sa nagustuhan kong feature, yung mga settings niya dito sa likod. So pwede siyang low pass filter o yung pang bass lang talaga. Pasensya na, hindi masyadong magandang pagkaka-focus ko ng camera. And then ito yung input, XLR male ang gagamitin doon sa input natin. So pag umorder kayo nito, wala kayong connector, sabayan nyo na ng pag-order nung XLR male. So eto, naka-setup na siya. Ang gagamitin natin ay yung ginawa ko na bass boost enhancer, yung bass booster natin. Yun lang ang magiging processor nito. Yan. So initially ilaw yang medyo takatutok din yung nakatapat yung camera, kaya overwhelming yung ilaw ng power amplifier. Pero hindi yan ganyan kalinaw naman. So ito, audio test tayo. Okay naman. So plug ko lang and magpe-play tayo ng sounds para malaman natin kung wala namang problema itong dumating sa akin na power amplifier. So habang nagpe-play ako ng sounds, invite ko ulit kayo na mag-subscribe dito sa channel for more content like this. And doon naman sa mga subscriber na, thank you very much po for subscribing. So antay lang sandali at nahanap lang ako ng ipe-play na kanta. You are watching Twin 88 channel. Don't forget to subscribe. Magpe-play na yan mga boss. Malinis naman, pero nalimutan kong itaas yung volume sa laptop. Yan, i-pull lang natin. So yan, very clear naman yung voice yung sounds natin. Napakaganda rin. Isa namang affordable na audio equipment na pwede natin bilhin online. Sound trip muna tayo ng konti. So ang settings niyan mga boss ay naka-stereo mode. So ngayon naka-stereo mode siya. Gamit ko yung Tucson-Ra. Naka-load dyan yung Tucson-Ra na base 801. Sa kanyang description, sa kanyang manual, nakalagay sa kanya is 200 RMS pag 8 ohms
load, 300 RMS pag 4 ohms load, and 600 RMS pag 2 ohms load. So okay na rin to. Pag maliliit na event, kayang-kaya na nito. Hindi ko naman ano sa event to, dahil personal sound system ko lang ito, mahilig lang talaga. So yan, until the next video, sa Baffles tayo, magagawa naman ako ng speaker box na gagamitin ko dito. So thank you and subscribe.